suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Amen. So, isang mapagpalang araw po sa buhay ng bawat isa. Narito po muli ang inyong lingkod, si Pastor Joseph. Tayo po ay magbubulay ng kanyang salita. Tatapos na po ang month natin at panibagong month na naman ang dumating, November. At ang theme po natin ngayon is Keep Your Altar Burning. Yan. So, yan po yung ating pagbubulay-bulayan ngayong araw na ito. Kaya nga po bago tayo magsimula, tayo po muna yung manalangin. Pagkatiwala natin sa Panginoon ang lahat ng ating mapag-uusap. Lord, salamat sa kabutihan mo sa buhay ng bawat isa. Dalangin ko, O Diyos, na ang aming mapapakinggan at aming bubulay-bulayin ay ito po, Panginoon, ay ipaunawa mo sa amin. Tunay nga, Santong Espiritu, ikaw po ang siyang magpaunawa nito sa buhay ng bawat isa. Salamat, Panginoon. Sinaamin namin na kung wala ka, wala pa kaming magagawa. Salamat sa mga revelasyon at katuruan na aming mapapakinggan at ito po ay magiging aming vitamin sa aming pananampalataya. Salamat, Lord. We praise you. We honor you in Jesus' name. Amen. So, ang pag-uusapan po natin ngayon is nasa Leviticus chapter 6 verse 12. So, ito po yung binigay ng Diyos sa buhay ng ating mahal na bishop na keep your altar burning. So, basahin po natin. Leviticus chapter 6 verse 12 sa Tagalog po. Sabi po dito, ang apoy sa altar ay dapat panatiliing maningas. Ito ay dapat gatungan ting umaga. Ihanay sa ibabaw ang gatong, ang handog na susunugin at ang tabang kinuha sa handog pangkapayapaan. Amen. So, ang sabi po dito, ito po'y bilin. Sinabi ni Lord God, ng ating Diyos, kay Moises, at sinabi naman ni Moises kay Aaron, kung ano yung mga dapat niyang gawin. So makikita pa rin po natin doon, kumbaga yung level ng sitwasyon, ng estado. Diba? Ba't hindi niya dinirekta kay Aaron? Libita naman siya. So, meron talaga tayong minsan pagpapasakupan. Amen? At sa ating pong buhay ngayon, mga magulang, mga kapatid, ang pag-uusapan natin ngayon is yung keep, yung tatlong salita, yung altar, at saka yung burning. Yan. So, unahin po natin yung keep. Ano po ba yung mga pananatiliin natin sa ating buhay bago mo dalhin sa altar? Amen? So, unahin po natin yung keep. Una, keep the word of God to our heart. Yan.
kailangan manatili yung salita ng Diyos sa ating puso. Amen. Dapat po, nakatago palagi at meron kang lagi baon-baon at nananatili dyan sa puso mo na salita ng Diyos. Amen. Sa pamamagitan nun, sa pamamagitan ng pag-keep na yon, di ba, mapapanatili mo yung apoy. Amen. Kaya nga po, ano pa po? Keep our heart clean. Yan. Yan po yung kailangan nating mapanatili sa ating puso. Yung pagiging malinis ang puso. Tuloy pa po natin, keep our mind clean. Yan. Kasi po, sa buong mundong ito, pag hindi malinis ang iyong isipan, mahirap humarap sa Panginoon. Amen? Pag hindi malinis ang iyong puso, mahirap mag-apoy. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, meron tayong mga bagay na dapat panatilihin. Ito nga po yun. Una, yung ating puso dapat malinis, di po ba? Hindi po madumi. Amen? At pangalawa, yung ating isipan dapat po malinis din, hindi madumi. Yan po yung dapat manatili. Ano ba po? Keep your motive is good. Dapat po, yung motibo natin, di ba? Pag maghahandog ka sa altar, pag maghahandog ka sa Diyos, dapat, ang motibo mo is parangalan ang Diyos. Hindi ikaw maitaas, hindi mo ginagawa ang mga bagay na ito para kung kani-kanino man, ito'y dapat po para sa ating Panginoon. Amen? Kaya nga po, yan yung una natin, yung keep. Tatlo lang po itong pag-uusapan natin. Una nga po yung keep. Ayan na po, nasabi ko na, keep the word of God to our heart. Keep our heart clean. Yung pangatlo, keep our mind clean, malinis. Amen. Kaya keep your motive is good. Diba? Dapat yung motibo mo, maganda para ito sa Panginoon. Amen. Before you go to the altar, make it sure your sacrifice is clean. Amen. Bago ka pumunta, humarap sa Panginoon, dapat yung ihahandog mo is malinis. Kung babalikan po natin sa Old Testament, hindi po ba? Yung mga inahandog ng mga Levita o yung inahandog ng mga tao, hindi sila pumipili, hindi sila naghahandog ng may sugat, ng pilay, ng payat. Ang inahandog nila is yung malinis, di ba? Yung mataba, ang inahandog nila yung maganda, di ba? Yung maganda sa paningin ng Diyos, yung matutuwa ang Diyos sa kanyang handog. Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, meron kang dapat panatilihin sa ating pananampalataya na dapat siyang manatili sa atin. Yun nga po, yung heart mo, dapat tama yan, nalinis yan, wag nating lagyan ng kung ano-ano mga bagay. Ba, sabi sa Bible, out of the abundance of the heart, the mouth speak. Kasi kung ano daw laman ng ating puso, yun yung lalabas sa bibig mo eh. Yun yung mag-uumapaw sa bibig mo eh. At yun po yung magiging kilos natin. Amen? Kaya nga po, ito yung una natin. Keep, di ba? Panatilihin natin yung mga bagay na malinis. Dahil sa paglilingkod po sa Panginoon, mga magulang, mga kapatid, kailangan malinis ang puso mo, malinis ang hangarin mo, malinis ang ating motibo, at maging ang ating isipan. Amen? At ito po ngayon, itong keep your altar burning, sa panahon po natin ngayon, di ba? Kasi nung Old Testament, yung mga Levita o yung mga Hudyo, pupunta yan sila, di ba? Nagdadala ng mga handog. Katulad sabi ko kanina, yung mga malilinis talaga. Kaya nga pag pupunta ka ng church, sa bahay pa lang, magpalinis ka na sa Diyos. Amen? Kasi kung hindi malinis ang iyong motibo, hindi malinis ang iyong puso, hindi mo mararanasan ng Diyos. Yun po ang totoo. Amen? Kaya nga po ang kailangan natin, tuwing harap ka sa Panginoon, tuwing mag-o-offer ka sa Panginoon, kailangan clean. Kailangan malinis. Huwag kang mag-o-offer ng hindi malinis. Amen? Tuloy po natin. Yan po yung una. Keep. Pangalawa, yung altar. Amen. Ano po ba pag sinabing altar? Hindi po ba yan yung patungan? Kung maaalala niyo po, si Abraham, sinabi ng Diyos sa kanya, i-offer mo si Isaac. Diba? Sa Genesis, i-offer mo si Isaac. Diba? Pumunta siya sa Mount Moriah, kung hindi po ako nagkakamali. Umakyat po sila doon. Anong ginawa ni Abraham? Kumuha po siya ng altar. Altar na paghahandugan.
Amen. So, yung altar po is paghahandugan siya ng ano? Ng mga bagay na importante sa'yo. Di ba? Ang gusto ng ating Panginoon is yung may halaga. Huwag kang masabi nga ni David, di ba? I will not offer to the Lord that cost me nothing. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, ang altar natin, sa panahon natin ngayon, kasi New Testament na po tayo eh. Katulad nga po ng nasabi ng ating bishop nung umagang nag-dawn wash, ang altar natin is yung ating puso. Totoo po yun. Yan na po yung mga lagayan ng i-offer mo sa Panginoon. Kasi kung ano yung laman ng puso mo, yan yung lalabas na praises, di ba? Sa katawan mo. Nyari, ang laman ng puso mo, puro papuri. Nilagay mo sa altar mo. Hindi puro po papuri ang lalabas sa'yo. Nilalagay mo sa puso mo, puro awit. Di ba? Awit patungkol sa Panginoon. Hindi palagi kang awit sa Panginoon. Ang altar na po natin sa panahon ngayon, nalalagyan ng mga handog, is yung ating puso. Kaya nga po yung una natin, keep your heart clean. Keep your heart, your mind clean. Yeah? Keep your motive good. Di ba? And keep the word of God to our heart. Di ba? Dahil kung hindi po malinis yung mga ilalagay mo sa altar, di ba? Kahit naman ikaw po di ba? Pag meron tayong altar, di ba, nilalagyan natin, dati pa tayong nasa ating dating relihiyon, meron tayong siguradong altar. Nilalagyan natin, di ba, ng handog. Amen? Ngayon, sa panahon natin ngayong New Testament, ang altar na po natin is yung ating puso. Yung paglalagyan ng mga handog. Kasi kung ano yung laman niya, sabi ko nga kanina, ano yung laman ng puso mo, yun yung magiging papuri mo. Amen. Kaya nga po, magbaburn lang yan, di ba? Kung tama ang motibo mo. Tuloy po natin. Ano ba ang altar? Yun nga po, yung pinagpapatungan. Di ba? Pipiliin mo yung mga ipapatong o ipapasok mo sa puso mo. Yan. Pipiliin mo po talaga. Ha? Dahil yung puso natin is nagsisimbolo siya ng altar ng handog. Amen? Diyan mo ilalagay yung mga handog. Kasi diyan nakatingin ang Diyos Di ba? At ang puso din ng Diyos, ang kanyang pinairal para sa pagmamahal niya sa atin. He offered His Son, di ba? Si Jesus Christ, sa nagmula yun? Sa kanyang puso. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito, pipiliin mo yung mga ipapatong mo sa altar o sa puso mo. O yung ipapasok mo sa puso mo. Amen? Huwag kang magpapatong sa altar mo ng pangit. Yan. Dahil pag nagpatong ka dyan, hindi po kalulugdan ng Diyos yan. Hindi po magiging masaya ang Diyos yan. Kaya nga po yung una natin, yung meron kang mga bagay na dapat panatilihin na nakakalugod sa Diyos. Meron kang mga bagay na dapat alisin na hindi nakakalugod sa Diyos. Para ang ating buhay, para ang ating paglilingkod sa Panginoon ay manatiling nag-aapoy. Amen. So ang ating pong buhay mga kapatid, nag-aapoy lang ang isang Kristiyano, ang isang taong tumanggap kay Kristo kapag palagi niyang sinusunod ang kalooban ng Diyos. Subukan mo ang isang Kristiyano, ba? Hindi na sinusunod ang kalooban ng Diyos. Mawawala na siya. Anong mangyayari? Mamamatay yung kanyang apoy. Kasi ang panggatong, ang apoy lumalakas, kailangan gatungan ng gatungan. Amen. Ano ba yung mga panggatong na yon? Yung mga panggatong na yon, yun yung salita ng Diyos, yun yung pagsunod, yung pag-atin-atin mo, yung pag-Bible study mo, yung pananalangin mo, yan yung gatong ng pananampalataya para tayo ay umapoy. Hindi ba matay ang apoy ng ating pananampalataya, ng ating paglilingkod sa ating Panginoon? Kaya nga pansinin mo, ang isang tao, mabilis ma-identify kapag ang isang tao papatay na ang kanyang apoy sa paglilingkod. Pagka madalang na ang pag-attend, di ba? Madalang nang manalangin, ano pa ba? Puro na reklamo, puro na kung ano-ano iniisip, puro pangit na lang nakiisip, di ba? Wala na sa gawain. Yan. Ibig sabihin, yung apoy niya, papatay na. Kaya nga napaka-importante ng ating apoy, mga magulang, mga kapatid, gatungan mo ng gatungan ng ng patungkol sa gawain sa Panginoon. Dahil kung hindi mo gagatungan yan ng salita ng Diyos, ng panalangin, ng pagpupuri, ay hindi po lalakas yan. Hindi po mananatili yung apoy niyan. Amen? Kaya nga po, ulitin ko po, yung altar na tinutukoy na ngayon is yung ating puso na. Diba? Hindi na po ito yung literal na gagawa ng altar. Noong Old Testament kasi, literal silang gumagawa ng altar
at doon nila inilalagay yung kanilang handog sa ating Panginoon. Ngayon, hindi na. New Testament na eh. So sa buhay na natin ngayon, sa puso na natin ngayon, ang altar ng Diyos. Kasi ang Diyos nakatingin sa ating puso, di ba? Nakatingin na siya sa ating puso kung ano yung mga laman niyan. Kasi pinatungan mo, yan na yung patungan eh. Yan na yung sisidlan eh. Yan na yung, kumbaga, panggagalingan ng papuri mo eh. Kung ano yung mga nilagay mo dyan. Kaya nga, ulitin ko, dapat ang ilalagay mo dyan, palaging malinis. Diba? Yung keep your altar, yun yung mga bagay na pananatiliin natin. Yung puso, yung isipan, yung motibo, diba? Yung salita ng Diyos, yan, ang ipapatong natin. Yung ilalagay natin sa ating puso. Amen? Dahil ang kaway, gusto niya patayin yung apoy mo. Diba? Katulad ng sabi ko kanina, mabilis ma-identify ang isang mananampalataya kapag siya ay pagpapatay na ang kanyang apoy, ang kanyang paglilingkod. Kasi bakit? Mawawala kasi siya sa gawain, unti-unti. Diba? Unti-unti siyang mawawala. Anong kailangan niya para makabalik? Gatungan uli. Sino magagatong? Eh syempre, yung mga kapwa mananampalataya. Diba? Na nag-aapoy din. Huwag kang didikit sa hindi nag-aapoy. Ha? Tuloy po natin. Kaya nga po, sabi dito, the altar is our heart and the temple of God is us. Yan. Yung altar, ipuso natin. At ang templo ng Diyos, nananahan siya sa, at ang Espiritu ng Diyos, o ang Diyos, ay nananahan siya sa atin. Kaya nga po, ang sabi diyan, we can offer to God wherever we are because we are the altar of God. Yan. Pwede tayo maghandog ng papuri kahit nasaan ka. Kasi nga, we are the temple of God. At yung puso natin, nandiyan, nakalagay yung mga papuri mo kung ano yung mga gusto mong ibigay sa Diyos. Di ba? Kunyari, nakatanggap ka ng papuri, ibigay mo sa Diyos. Offer yun. Di ba? Kunyari, meron kang mga bagay na, mga magagandang nagawa. Di ba? Na binabati ka. I-offer mo sa Diyos. Kasi naririnig mo eh, papasok sa puso mo yun eh. I-offer mo sa Diyos. To God be the glory. Sabihin mo. Sabihin natin ganyan. Di ba? Yun yung paghahandog sa ating Panginoon. Amen. Kaya nga po ang sabi, di ba, sa Corinthians, 1 Corinthians chapter 3, verse 16 to 17. Ang sabi yan, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? So, itong katawan natin, naninirahan dito ang Espiritu ng Diyos. Amen? Kaya nga po kung ano yung pinapakain natin na patungkol sa Panginoon, lumalakas yung ating Espiritu o lumalakas yung ating paglilingkod, lumalakas yung ating apoy. Bakit? Kasi tayo na ang templo ng Diyos. Di ba? Ang church po na building, hindi po talaga yun yung templo ni Lord. Ang tunay na templo ni Lord is ikaw. Di ba? At ang tunay na altar ni Lord, yung puso mo. Yung puso ko. Amen? At ang tunay na pinananahan uli ni Lord, itong ating buong katauhan. Amen? Kaya nga sabi pa sa Corinthians, di ba? 2 Corinthians 5:17 o verse. Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay siya ng bagong nilalang. Wala na yung kanyang dating pagkatao. Patay na siya. Di ba? The old has gone, the new has come. Kaya nga sabi dito, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos? Templo tayo ng Diyos. Ha? Ibig sabihin, sa templo, merong altar. Amen? Nagigets niyo po. Pag pumasok ka, di ba, sa Old Testament, templo, pinagawa ni Solomon, pero meron pong altar doon na pinaglalagyan ng handog. New Testament na, di ba? Si Kristo na yung nabubuhay sa atin ngayon. We are the temple of God, di ba? At sa templong ito, na pinananahanan ng Diyos at ng Santong Espiritu, di ba? Yung puso natin, yun yung altar ng Diyos. Di ba? Yun yung altar na paghahalagyan natin ng mga bagay na ating naririnig, ating mga nakikita, ating mga sinasabi. Amen? Kung nagigets nyo po, ano? Ang altar ng Diyos, yung puso mo, yung templo ng Diyos, tayo. Amen? Kaya nga sabi sa 1 Corinthians hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? Naninirahan daw sa atin ang Espiritu ng Diyos. Amen? At ang Espiritu ng Diyos, palaging gustong gawin yan is yung kalooban ng Diyos. Amen. Di ba? At mga panatiling ito'y maapoy kung ito'y gagatungan natin ng patungkol sa Diyos. Amen. Kung ito'y gagatungan mo ng pangmakamundo, mamamatay ang ating apoy. Amen. Unti-unti, mawawala.
Bakit? Hindi na pang Diyos yung ginagawa mo, hindi na pang maka-Diyos eh. Di ba? Kaya nga, napaka-importante yung una natin yun. Yung keep, yung pananatili, yung mga bagay na ating pananatiliin sa ating puso, sa ating isipan. Yun po, yung una kong nasabi kanina, yung 5 bagay na yun. Napaka-importante po nun. At dito sa altar na to po, ito na po kasi yung pinaka-crucial eh. Ba? Na kung saan, maglalagay ka na dyan ng iyahandog mo sa Diyos. Amen? Sa templo, ganon. Di ba? Pupunta yung mga maghahandog, o si Abraham, pumunta sa Mount Sinai ba yun? O hindi po ako nagkakamali, Mount Sinai nga po ata, o Moriah. Nagpunta siya doon, tapos gumawa ng altar, di ba? Ipinatong si Isaac, di ba? Ganon din. Sa buhay natin, we are the temple of God, in the altar is our heart. Amen. Kaya nga sabi ko kanina, pipiliin mo, pipiliin ko, pipiliin mo yung mga ilalagay dyan sa altar mo. Amen? Bakit? Dyan nakatingin ng Diyos. Dito nakatingin ng Diyos. Amen? Sa puso natin. Dahil ang sabi sa Bible, out of the abundance of the heart, the mouth speak. Kung ano yung nag-aamo ka po sa puso mo, yun ang iyong gagawin. Yun ang iyong sasalitain. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, gusto ko pong maunawaan natin na tayo ang templo ng Diyos. Diba? At ang altar ay ang ating puso. Amen? Kaya nga po, 3 bagay lang itong ating pag-uusapan eh. Mabilis lang po ito, pero pag nakuha po natin, tayo po ay pagpapalain ng Diyos. Una, ano yun? Yung keep your fire burning. Una, yung sinabi ko na kanina, keep. Pangalawa, yung altar. The altar is our heart. Bakit? Kasi tayo ang templo ng Diyos. Tinanggap kasi natin ng Diyos. Kaya yung espiritu ng pangmakamundo, nawala. Pinalitan ng espiritu ng Diyos. Amen? Kaya nga ang gusto ng espiritu ng Diyos na nananalaytay sa atin is pawang pangmaka-Diyos yung ating mga ipinapasok sa ating puso. Amen. Tuloy po natin. Di ba? Sa 17, paparusahan ng Diyos ang sino mang magwasak ang templo niya. Ayan. Di ba? Ang sino mang magwasak ng templo niya sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Wow. Di po ba? Itong katawan natin, nung tanggapin natin si Lord Jesus Christ at ang Santong Espiritu ay nanahan na sa atin, we are saved. Banal na po tayo. Amen. Hindi na po dapat natin ginagawa yung mga bagay na hindi pang maka-Diyos. Amen. Ha? Kaya dahil ang sabi dito, parurusahan ng Diyos ang mga gumagawa at sumisira ng kanyang templo. Totoo po yun. Di po ba? Kaya nga po napaka-importante na itong ating katawan na ito, na pinananahan ng Diyos, na pinananahan ng Santong Espiritu, ay dapat po mga magulang, mga kapatid, ang ginagawa mo lang lagi is para sa Panginoon ang kapurihan. Amen. Ano man ang iyong ginagawa, nagtatrabaho ka man, di ba? Kung ano-ano man ginagawa mo sa iyong bahay, kung nasaan ka man, dapat ginagawa mo yun para sa Panginoon. Amen. Kaya nga po, we can offer to God wherever we are. Yan. Because we are the temple of God. Amen. Templo ka ng Diyos. Templo ako ng Diyos. Diba? Bakit ko po binabalik-balik para po maunawaan natin. Templo ako ng Diyos. At sa loob ng templo, may altar. Diba? Doon nilalagay yung mga papuri. Yung puso po natin is the altar. Ulitin ko ulit. Piliin po natin yung mga ilalagay natin dyan. Mahirap mag-offer sa Panginoon, di ba? Nang hindi maganda ang motibo mo. Naalala ko, kay Elijah po ba yon? Yung mga may mga taong nag-offer sa mga Diyos-Diyosan nila, pinapababa para sunugin. Samantalang kay Elisha o Elijah, binuhusan ng maraming tubig. Sabi po ni Reb to kagabi, nabanggit niya binuhusan ng maraming tubig, pero tama yung motibo na Elijah, di ba, bumaba ang apoy ng Diyos, sinunog yung kanyang handog. Ganun din, di ba? Bababa ang Diyos at susunugin, mapipil natin ng Diyos, di ba? Yung kanyang presence kapag tama yung nakalagay sa puso mo. Amen? Mali yung motibo ng mga kalaban ni Elijah. Anong nangyari? Hindi, kahit pinagsusugatan nila yung kanyang sarili, ang tagal-tagal nila nag-iikot doon sa altar. Samantalang kay Elijah, sandali lang, pinabuhusan pa ng tubig,
di ba? Biglang bumaba ang fire ng Diyos. Ganun din sa buhay natin. Bababa ang fire ng Diyos o the power of the Holy Spirit kapag ang susunugin niya is tama. Sa puso naman nagbubula ang lahat. Di ba? Pag matouch ka ng Diyos, magbubula sa puso. At pag natouch ng Diyos ang puso mo, dadaloy siya sa iyong katawan. Diba? Parang manginginig ka, parang makikilabutan ka, parang magsasalita ka sa ibang wika, iba yung mararamdaman mong presence, magmamanifest siya sa buong katawan mo. Bakit? Nakatagpo ng Diyos yung handog mo na galing sa puso mo. Amen. Kaya nga napaka-importante, lagi kong binabalik-balikan ito ngayon, na ang lalagay natin sa ating altar is pawang malilinis. Diba? Yung una, balikan lang po natin. Yung una, ano yan? Keep your heart clean. Keep your mind clean. And keep our motive clean din. Malinis yung ating mga motibo. Yan. Diba? Bababa ang apoy ng Diyos at susunugin yung mga inilagay mo sa puso mo. Diba? Hindi namang kumbaga, mapipil mo ang presence ng Diyos, ang fire ng Diyos, ng kanyang presensya. Dahil ang nilagay mo sa iyong altar is pawang maganda, pawang mabuti. Gusto mo ma-experience ang Diyos. Gusto mong maramdaman ang Panginoon. Ang sikreto, ilagay natin sa ating altar, sa ating puso, yung mga bagay na ikatutuwa ng Diyos. Amen. Huwag tayong mag-ala-Cain. Di ba? Si Abel at si Cain. Parehas nag-offer sa Panginoon. Sinong kanilugdan ng Diyos? Siyempre, si Abel. Malinis, mataba, maganda, panganay, yung kanyang ino-offer. Di ba? Sa natuwa ang Diyos? Sa malinis, sa maganda. Di ba? Sa the best. Di ba? At ano nangyari? Ang hindi kinalulugdan ng Diyos, yun, nagalit si Cain. Ano nangyari? Yun, pinatay si Abel. Kaya nga ang Diyos po, may experience natin siya. Di ba? Kasi templo na tayo ng Diyos eh. Kapag katama yung ating puso. Puso-puso po talaga. Ambas yan. At dito po nakatingin ng Diyos. Tuloy po natin. Malapit na po tayo. Tatlo lang po ito eh. At ang una, altar, ay keep yung mga bagay na ating pananatiliin. Pangalawa, yung altar. Altar is our heart. And the temple of God is tayo. Templo tayo ng Diyos. Diba? At ang pangatlo, ito na. Ang pangatlo po natin, yung burning. Yung apoy, yung pananatiliin ng apoy, yung keep your fire burning. Tuloy po natin. May mga dapat sunugin sa ating buhay. Yan. Pipiliin natin yung dapat sunugin na. At may mga dapat na manatiling maapoy sa ating buhay. Amen. Tuloy po natin. Nananatiling nag-aapoy. Ano ba yung mga dapat nananatiling nag-aapoy? Tuloy natin. Panatilihin natin ang apoy ng ating paglilingkod. Yan. Yung paglilingkod po natin, dapat nag-aapoy yan. Diba? Ang isang tao na nalalamigan, lalo sa States o Amerika, diba? Umuulan ng yelo dyan. Pag umulan ng yelo sa kanila, ano hinahanap nila? Mainit. Amen. Yung mga tao, mga magulang, mga kapatid, kapag ikaw at ako ay nag-aapo, yung mga taong nalalamigan, mag-aapoy sila. Bakit? Kasi nakita ka nila, narinig nila yung salita ng Diyos sa katayuan mo. Di ba? Kumbaga, nahawaan sila ng apoy. Kaya nga po, sa Amerika, di ba, pagka umuulan, nakikita natin kahit sa palabas, hanggang palabas lang po muna tayo, hindi ba po tayo kumbaga, pag nakikita natin doon, nanonood tayo, di ba, nagpapaapoy sila para lalapit sila doon sa apoy kasi sobrang lamig. Kaya nga po sa ating buhay, pipiliin mo yung mga bagay na nag-aapoy. Pipiliin mo yung mga taong nag-aapoy. Huwag kang masyadong lalapit sa mga hindi nag-aapoy. Bakit? Okay lang lumapit ka sa hindi nag-aapoy. Basta hawaan mo sila upang mag-apoy. Pero ang mangyari, hindi sila nag-aapoy, as lumapit ka, nahawaan ka, nanlalamig ka na rin. Amen. Kaya nga po ang sabi dito, piliin natin yung mga bagay na nag-aapoy. Piliin natin na nag-aapoy ang ating spiritual. Yan. Kailangan yung spiritual na aspeto natin, kailangan manatili yan. Gatungan, tulad po na sabi ko kanina, gatungan natin palagi ng gatungan ng ng mga bagay na patungkol sa Panginoon. Yun ay sa gawain, Bible study, o kung ano-ano pa. Kung ano yung prayer mo, worship mo kay Lord, yan yung panggatong eh. Yan po yung magpapanatili ng apoy natin eh. Amen?
Kaya tuloy po natin, layuan mo yung mga magpapatay ng apoy ng iyong pananampalataya. Yan, mga sinasabi ko kanina. Layuan mo talaga siya. Pero kung kaya mo naman, lapitan mo. Di ba? Yung mga taong nanlalamig. Hawakan mo ng iyong pagiging maapoy. Di ba? Pero kung tansya mo, ikaw ang madadala, huwag kang lumapit. Ayan. Pero kung nag-aapoy ka, dapat ikaw ang nakakahawa. Tayo ang nakakahawa ng apoy. Amen? Dahil po dito sa mundong to, mga magulang, mga kapatid, diba? Kahit na mananampalataya, nanlalamig pa rin. Bakit? Kasi nga, nakukulangan. Saan? Sa apoy ng Santong Espiritu. Diba? Sa apoy ng presensya ng Diyos. Bakit? Kasi baka mali ang motibo, mali ang inihahandog. Kaya napaka-importante yung ipinapatong natin sa altar natin. Diba? Sa puso natin. Tuloy po natin. Layuan mo ang mga magpapatay ng apoy ng iyong pananampalataya. Ang sabi po dito sa Mateo chapter 10. Ito po yung kwento ng 10 Virgin Mary, yung 10 wise, di ba? Ang sabi po dito sa Matthew chapter 25 verse 1 to 10. Ang kaharian ng langit ay may tutulad dito. May 10 dalagang lumbas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa ay may dalang ilawan. Ang 5 sa kanila ay hangal at ang 5 na may matatalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Ang matatalino naman nagbaon ng langis bukod pa sa nasa kanilang mga ilawan. Naantala pagdating ng lalaking ikakasal, kaya't inantok at nakatulog sila sa paghihintay. Ngunit ng hating gabi na, may sumigaw, narito na ang lalaking ikakasal. Lumabas na kayo upang salubungin siya. Agad bumangon ang 10 dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, bigyan naman ninyo kami kahit kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan. Amen. So makikita natin dito, mga magulang, mga kapatid, dapat sa ating paglilingkod, katulad maging wise tayo sa paglilingkod. Di ba? Paano ba magkakaroon tayo ng reserba? Yan. Saan ba makukuha yung mga reserba? Di ba? Makukuha natin yan, di ba? Sa pamagitan pa rin ng paglilingkod o sa pakikinig o sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Amen. Dahil katulad po ng limang foolish na babae na yon, di ba? Nawalan sila ng langis. Kaya nga po, ayaw ng Diyos na andap-andap, ayaw ng Diyos na ang ating paglilingkod sa Kanya, di ba? Hindi naman natin alam kung kailan darating ang ating Panginoon. Kaya kailangan natin maging matulad sa 5 wise na ito. Di ba? Sa anuman ang dumaan na problema, anuman ang dumaan na pagsubok, dapat panatiliin pa rin natin ang ating pananampalataya, ang ating apoy sa paglilingkod ay manatiling nag-aapoy. Amen? Kaya nga po, masabi pa dito, ang nag-aapoy sa ating buhay ay simbolo ng ating paglilingkod. Yan. Ang simbolo po ng ating paglilingkod, ba? Kapag lalo ka, katulad po ng ating bishop, talagang maapoy na maapoy. O kung saan pupunta. Pero yun po yung nag-aapoy. Kaya nga po yung mga pinupuntahan nilang hindi nag-aapoy, yung mga naglalamig, mahawaan ngayon. May experience ngayon ang kapangyarihan ng Diyos. Kasi merong apoy na pumunta. Amen. Kaya nga po, sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, mapapanatili natin ng ating altar o ang ating apoy ay nag-aapoy o keep your fire burning sa pamamagitan ng paglilingkod sa Diyos. Diyan lang po yan umiikot. Amen? Hindi ka pwedeng mag-apoy pag wala ka sa Diyos. So yan. Hindi ka pwedeng mag-apoy pag wala ka sa Diyos. Mag-aapoy ka lang kapag nasa Panginoon ka. Amen? Mapapanatili mo lang ang apoy mo kapag naglilingkod ka sa Panginoon. Pero kung wala ka na sa paglilingkod, wala na. Hindi ka na mag-aapoy. Kaya nga po, ang ating buhay na ito, ulitin ko kanina, tayo ang templo ng Diyos at ang puso natin ang siyang altar na panagpapatungan natin ng mga bagay na ihahandog natin sa Diyos. Amen? Kaya nga ulitin ko, pipiliin mo palagi yung ihahandog mo sa Diyos. Dapat maganda, dapat mabuti, dapat mataba, malusog,
pinakamaganda, pinakamainam. Diba? Ikaw ba naman pupunta ka kay President Marcos na ngayon? President Marcos, dadalin mo kunyari magdadala ka baboy na may sugat-sugat. Matutuwa pa sa si President Marcos noon? Hindi Siyempre magdadala ka yung mga bagay na maganda para matuwa. Ganon din ang Diyos. Kapag nagdala ka sa Panginoon, napapuri, nagaling sa puso mo, nakalulugdan ng Diyos, bababa ang fire ng Diyos at ma-experience mo siya. Kasi susunugin Nasa puso mo, dediretso. At pagdapil mo sa puso mo, di ba? Kasi tama yung motibo mo, tama yung puso mo na ini-offer mo sa Diyos, tama yung pagtaas mo ng kamay, tama yung pagpupuri mo, bababa ang fire ng Diyos, ma-experience mo ang Diyos, diyan ka lalakas. Diyan tayo muli lalakas. Amen? Kaya nga po ang sabi sa pahayag, ngunit dahil sa ikaw ay maligamgam, hindi mainit, hindi malamig, isusuka kita. Amen. So ang gusto ng Diyos, palagi tayong mainit para hindi tayo maisuka. Yung mga bagay na kailangan natin pag-apuyin, yung mga bagay na nagpapaapoy, na nagbibenepisyo sa ating pananampalataya, yun ang ating gawin. Tuloy po natin. Ang langis ay sumisimbolo sa Holy Spirit. Yan. Mapapanatili ang apoy sa tulong ng Holy Spirit. Yan. Talaga pong mapapanatili ang apoy natin kapag ang Santong Espiritu ay palaging nasa atin. Amen. Kaya nga po sabi sa Efeso, ba? Napaka-importante po ng role ng Espiritu ng Diyos. Siya po kasi yung nagpapanatili. Basahin po natin. Efeso 4:30. At huwag na ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo ng Diyos, sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo at katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang panahon. Amen. So wag na daw po nating pasakitan ang Santong Espiritu na nagpapanatili ng ating apoy sa paglilingkod. Amen. Paano tuwing kailan ba nasasaktan ang Santong Espiritu? Sa tuwing di mo na ginagawa ang kalooban ng Diyos, nasasaktan siya. Diba? Kasi laban ang hilig ng laman sa Espiritu ng Diyos Amen? Kaya tuwing gagawa ka ng hilig ng laman, nasasaktan siya. Kaya nga sabi dito, huwag na ninyong saktan ang kalooban ng Diyos. Ang Espiritu ng Diyos, Espiritu Santo. Sa tuwing gagawa ka ng pangmakamundong bagay, sa tuwing gagawa tayo noon, pangmakamundong bagay, nagigrieve, nasasaktan siya. Kaya nga, at ulitin ko, tuwing gagawa ka naman ng mga pangmakamundong bagay, bumababa ang apoy. Ibig sabihin, paunti-unti, nawawala yung anointing mo, yung paglilingkod mo, kasi hinaluan mo ng pangmakamundo. Ayaw na nga ni Lord ng pangmakamundo Do not conform to this world nga Sabi ni Lord, Romans 12:2, di ba? Kaya nga po, ang Espiritu Santo ng Diyos ay nasa atin. Siya yung nakikinaig sa Diyos Kasi ang Diyos ay Espiritu. Kaya nga kailangan nating sumamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Di ba? Kaya nga siya yung nagsasabi, siya yung kumakatagpo sa ating Diyos. Kapag tama ang laman ng altar mo, di ba? Bababa ang Espiritu ng Diyos, Espiritu to Espiritu, yun, may experience natin ng presensya ng Diyos na hindi kayang ipaliwanag. Amen. Kaya nga po ang sabi dito sa ating binasa, huwag na ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu. Biruin mo, may kalooban din ng Espiritu. Ba? At yung kalooban ng Espiritu, ang gusto niya diyang ilagay sa kanyang Espiritu na nananahan sa atin is yung patungkol sa Panginoon. Kaya kung hindi mo nagagawin yung patungkol sa Panginoon, yung kalooban ng Espiritu, masasaktan. Amen. At maepektuhan ka din. Di ba? Maepektuhan din yung ating paglilingkod. Bakit? Kasi inilagay mo sa Espiritu, pasakit Di ba? At inilalagay mo sa altar mo, sa puso mo, puro pangmakamundo. Tingin mo, tutunawin ng Diyos yan? Kakatagpuin ng Diyos yan? Hindi niya tutunawin, hindi niya kakatagpuin yung nasa puso mong pangmakamundong bagay. Ang kakatagpuin ng Diyos, yung pang-spiritual na bagay. Kasi yung Espiritu ng Diyos is nasa atin. Kaya nga hangad din natin yung puro pang-spiritual na bagay. Amen. Kaya nga po, mananatili ang ating apoy kung sinusunod natin ang kanyang kalooban. Yung ang magpapanatili ng apoy sa atin na nagliliyab ang ating buhay, ang ating pananampalataya kapag nasusunod natin ang kalooban ng Diyos. Amen. Yun lang po yun. Napaka-simple. Diba? Kung di mo nasusundin ang kalooban ng Diyos, kung susundin mo na yung kalooban mo, di ba?
mabababa ang apoy. Hanggang sa mawala, aandap-andap ka na lang, di ba? Ang apoy, ang isang panggatong pag inalis mo sa karamihan, ano nangyari? Unti-unti, nawawala, hindi na makagad namamatay. Unti-unti, nawawala hanggang sa maging usok na lang. Amen? So, mabalik lang ang kanyang pag-apoy pag binalik uli siya sa karamihang nag-aapoy. Amen? Alam niyo po ba mga magulang, mga kapatid, lahat ng nakapaligid sa iyo ng mga mananampalataya, di ba? Mga nag-aapoy po yan. Di ba? Lalo na ang ating bishop, ang ating mga leaders, ang ating mga pastora, di ba? Mga nag-aapoy po yan. Diyan tayo laging makilapit. Ang mahirap niyan, Kristiyano ka, pero lumalayo sa'yo. Ibang apoy yun. Pero ang totoong nag-aapoy, di ba, pag nagsama-sama yan sila, kasi po, sa Bible, kung babasahin natin, 2 or 3, gather in His name, is the midst of us. Mas kumikilos ang Diyos kapag mas marami ang apoy. Di ba? Kapag ka nagkakaisa, ang mga mananampalataya ng Diyos. Di ba? Pansinin natin sa Acts, bumaba ang Espiritu ng Diyos, kila Pedro, at si Pedro ay naghayag ng salita ng Diyos. Marami ang naligtas sa buhay niya, at sila'y napuspos ng Santong Espiritu, marami sila. Kaya nga po, pipiliin mo talaga yung sasamahan mo. Pipiliin mo yung magpapalakas ng apoy mo. Amen. Tuloy po natin. Mamatay ang ating apoy kung di mo na ginagawa ang kalooban ng Diyos. Sabi ko kanina. So, mamatay po siya. Kaya nga sabi sa Bible, but seek ye first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto us. Amen. So, sa ating pong buhay, mga magulang, mga kapatid, para mapanatili natin ang ating fire ay nagliliyab. Pansinin niyo po sa isang pag nagkaroon ng sunog, imaginein mo, yung sarili mo is parang sunog sa isang kabarayuhan. Kahit maraming pumatay pa ng bumbero, di ba? Hindi mapatay-patay. Yung parang, kunyari saan ba yung maraming wildfire? Sa ibang bansa, nagkakaroon yan eh. Di ba? Kahit anong pumatay, hindi mapatay-patay. Bakit? Sobrang lakas ng apoy eh. Imagine mo, ganun, imagine natin, ganun yung paglilingkod natin. Kahit maraming pumatay sa'yo, sa paglilingkod mo, maraming gustong pumatay ng apoy mo sa paglilingkod, hindi ka mapapatay. Bakit? Kasi punong-puno yung puso mo ng handog na kinalulugdan ng Diyos. Di ba? At kapag punong-puno ang puso ng altar natin na kinalulugdan ng Diyos, palagi ang presensya ng Diyos is nandyan na sa atin. Kaya kahit sino man pumatay ng iyong apoy sa paglilingkod, hindi ka kayang patayin. Yeah? Pawasin natin kapag lalo pag may sunog, barayot, dikit-dikit ang bahay, hirap patayin ng bumbero eh. Bakit? Sobrang lakas. Dapat ganun yung paglilingkod natin eh. Sino mang pumatay sa'yo, kasi sabi sa Bible, if God is with us, who can be against us? Diba? Kapag si Lord na sa'yo, tama puso mo, yung altar mo, palaging andyan, magaganda yung motibo mo, inilagay mo sa puso mo, palaging hinalulugdan ng Diyos. Kaya walang pwedeng sumala o pumatay ng apoy mo. Kasi, kasama mo ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Amen. Kaya po, sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, katulad po ng sinabi ko dito, mamamatay ang ating apoy kung di mo na ginagawa ang kalooban ng Diyos. Totoo po yan. Kahit pag ganong kalakas ang apoy mo, kapag ibinaling mo ang iyong isipan at ang iyong puso sa pagmakamudong bagay, wala. Di ba? Mamamatay ang apoy. Amen. Example po natin yan. Dito na po ako magtatapos. Ang buhay ni Saul. 'Di ba? Kilala po natin si Saul, ang unang hari ng Israel. 'Di ba? Anong nangyari kay Saul? 'Di ba umalis sa kanya ang Santong Espiritu ni Yahweh? Bakit? Kasi siniway niya si Yahweh. Amen. Napasakita ng Santong Espiritu. 'Di ba? Basahin po natin sa 16 verse 14. 1 Samuel 16:14. Samantala ang Espiritu ni Yahweh ay umalis na kay Saul sa pahintulot ni Yahweh. Isang masamang espiritu naman ang nagpahirap kay Saul. Yan. Kapag ang espiritu ng Diyos nawala sa isang taong mananampalataya, sino papalit? Espiritu ng diablo. Amen. Kaya nga po, pwedeng masaktan ang espiritu ng Diyos na nasa iyo at nasa akin. Tuwing hindi mo gagawin, tuwing hindi natin gagawin ang kalooban ng Diyos. Diba? Dati kang anointed, mag-preach, diba? Dati kang anointed sa pagtugtog. Di ba? Pero, hindi mo na ginagawa ang kalooban ng Diyos, kahit gano'n ka pagaling, wala nang anointing. Umalis na yung Santong Espiritu eh. Kaya nga po, pansinin mo,
Kapag ka tumutugtog ka o kapag ikaw ay nag-preach, kapag ikaw ay tumatay, nananalangin, di ba? Kapag wala ng kilabot. Kasi ako po, bilang sa akin, isang mananampalataya ng Diyos, kapag ginilibutan ako, doon ko na-experience ang isang tong espiritu eh. Pero pag walang kilabot, grace na lang. Nanamnamin mo na lang yung kanta, nanamnamin mo na lang. yun yung basihan ko. Na kapag may experience ko ang Diyos, kapag may kilabot, kasi ba't ka naman kikilabutan? Dalawa lang ang kilabot ng tao kapag nakakakita siya pag natatakot siya, kinikilabutan siya, espiritu ng takot yun. Pero kapag nasa Panginoon ka, kinilabutan ka, nag-worship pa lang, espiritu ng Diyos yun. At pag iba pakiramdam mo, espiritu ng Diyos yun. Maraming beses nakakaranas ako ng ganon. Diba? Kaya ngayon yung hinahangad ko, Lord, bigyan mo ako ng kilabot. Kasi ikaw at ako, meron kang experience sa Panginoon. Kaya nga po, mapapanatili natin ang ating fire na nagliliyab, yung mga bagay na ating napag-usapan ngayon is pananatiliin natin sa ating buhay. Kaya nga si Saul, inalisan siya ng Espiritu ng Diyos. At kasaklap-saklap kapag ang Espiritu ng Diyos na wala sa isang taong mananampalataya. Bakit? Miserable ang kanyang magiging buhay. Amen. Katulad ni Saul. Diba? Umalis sa kanya eh. Inggit, pride, kung ano-anong pumasok sa kanya. At kanino lumipat? Kay Haring David naman. Amen. Sa panahon natin ngayon, lahat na po tayo. Basta tinanggap mo si Kristo bilang Panginoon tagapagligtas, isinuko mo ang iyong buhay. Diba? Nandiyan na siya sa'yo. Meron ka ng Espiritu ng Diyos. At tayo na ang templo ng Diyos. At ang Espiritu na ang puso natin ng altar. Diyan mo ilalagay yung mga i-offer mo sa Diyos. Amen. Kaya nga po, ano po yung una natin? Tatlo po yung ating napag-usapan ngayon. Keep altar and burning. Keep your altar burning. Balik lang po tayo yung keep the word of God to our heart, keep our heart clean, and keep our mind clean. Keep your motive clean din or good, di ba? At yung pangalawa sa altar, the altar is our heart. Di ba? At ang templo ng Diyos is tayo. Sa loob ng templo, sabi ko kanina, may altar. Di ba? Ang ating katauhang ito ay nire-representa ng templo ng Diyos, itong body natin. Yung spirito nandyan, yung body, soul, and spirit nandito sa templo na ito. Ang altar natin, yung puso natin. Dahil ang buod ng Bible, di ba? For God so loved the world. Di ba? Kapag ang Israelita nag-o-offer, nilalagay sa altar, saan nakatingin ng Diyos? Sa in-offer. Kung maganda ba o pangit. Ganon din. Kapag pupunta ka ng church, kapag itataas mo ang kamay mo, hindi siya doon nakatingin. Titignan niya yung puso mo. Titignan niya yung motibo mo. Titignan niya kung yung nakalagay dyan sa puso mo is karapat dapat bang panahanan ng Diyos. At kapag ganun po ang nangyari sa buhay natin, praise the Lord, mananatili tayong maapoy. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, ngayong hapong ito, marami pa po tayong mapapakinggan about dito sa ating tema na ito, ngayong buwan na ito. Dahil po marami pa po tayong revelasyon pang mapapakinggan manggagaling sa ating iba't ibang pastor na lingkod ng Diyos. Kaya nga mo ngayong araw na ito, nawa po meron tayong natutunan at mga magulang, mga kapatid, ito po lang ang isang iiwan ko sa inyo, yung puso mo, ang ilalagay mo dyan, malinis. Dahil dyan nakatingin ng Diyos. At kapag malinis yan, mananatili tayong maapoy sa paglilingkod. Amen. So magandang araw po. Tayo po muna pumikit at tayo po manalangin. Lord, maraming salamat sa kabutihan mo sa aming buhay. Sa iyo ko po tinitiwala, Panginoon, ang aming buhay, ang buhay ng bawat isa na nakikinig. Tunay nga, O Diyos, ang aming puso, Panginoon, ay gawin mo, Panginoon, na malinis. At ang ilagay namin dito, O God, ay mga bagay na maganda, mabuti, malinis, kaibig-ibig, kagalang-galang, upang pag ito po, kung ganito ang laman ng aming puso, ay ito'y pananahanan mo at pananahanan ng iyong presensya. Salamat, Lord God, sa aking mga kapatid, pagpalain mo sila, ano man ang kanilang, Panginoon, problema at pagsubok na dinadaanan, Lord, in Jesus' name, katagpuin mo sila, Panginoon, at kung meron mang karamdaman, in the name of Jesus, ako'y nagdideklara sa mga tao na nakikinig ngayon, kung ikaw man ay may karamdaman, sa pangalan ni Jesus,
pinagagaling ka ng ating Panginoon. Dahil sa kanyang mga latay, ang lahat ay kanya niyang dinala. Salamat, Lord God. We praise you, Lord. We honor you. In Jesus' mighty name this we pray. Amen. So, magandang araw po uli sa buhay ng bawat isa. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. God bless us all. Amen.